Ito yung gagamitin natin mga idol. Ito yung ating ayan, AC/DC. Ayun, good morning mga idol. At ito na naman tayo, Jixian TV. At ay mga bago lang sa ating channel, pa-subscribe na lang ang ating channel, pa-like and share na rin. At mag-a-assemble tayo ng AC/DC sa Nano Box. Ayan, AC/DC po yan. At abangan nyo mga idol, ipapakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin. Good morning mga idol, ito yung ating box ng Nano yung 6 inches po yan, yung speaker na gagamitan natin. Tapos ito siya yung 4 mid-range tsaka tweeter sa gilid. At saka dito natin ilalagay mga idol yung ating aparato. Ito yung gagamitin natin mga idol. Ito yung ating ayan, AC/DC kit. Ayan po, pwede natin pasukan siya ng input. Kaya AC/DC, ito yung DC, ito yung ating 220. Ayan, i-convert natin yan. Bluetooth na po yan, Bluetooth. Ayan, ito yung speaker natin mga idol, Hyundai Platinum. Hyundai Platinum X-Sub 6. Ayan, tapos SG4M. Tapos yung tweeter, pwede rin nating lagyan ng player na junior. Ayan.
idol. Malapit nang matapos mga idol yung ating wiring sa likod. Mamaya kakabit na natin itong amplifier Bluetooth niya. Ating space yan. Kaya sa sobrang liit, pinagkasya lang natin yan. Speaker. Duka. Push ko. Patuloy na lang ka. Patuloy na lang natin mga idol. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on.
been trying to fix the mess, get myself up out of bed. Yan mga but I'm idol, at kalahati na lang. Matatapos na to. Matitesting natin to, lalagyan natin ng ilaw para pag tumutugtog siya, sumasabay yung ilaw mga idol. Actually, marami tayong nakapinding na deliver. Ito, ipapakargo na lang natin to mga idol. Mga order ng mga taga Camarines Norte. Ayan. Ayan, oh. Tapos, ito pa, sa Pulilan, Bulacan mga idol. Ayan. At marami pa dito. I-pick up na lang ito mga idol. Ayan, ng ating Jigsam TV. Ano naman to? Road High General Santos City. Yan. Ay, General Santos City. Ito naman, Pangasinan, Labrador. Ayan. Ayan, Pangasinan. Itong isa, Dipolog. Ayan.
Mga idol, ayan, binutas ko na siya dito. Yan. Binutas ko na yan. Yung kasyang-kasya lang siya. Ito yung Bluetooth amplifier natin. Ayan. Ayan. Imamount na natin siya mga idol. Para matesting natin. Ayan. Tabayanan nyo lang. Ayun, at malapit na to mga idol. Kunting-kunti na lang. Ayan. Ayan, complete yan. Idudugtong na lang natin yung mga wire nya. Ayan. Lalagyan natin ito na ilaw, red light, red light. Iwan mo. Ayan, lagyan natin ng LED lights mga idol. Ayan. Itong isang haba na to. Saka yun sa gilid. Ayan. Ayan. At medyo malapit-lapit na mga idol. Hindi sa panghinang. Pagod yun. Yung pasilip lang pasilip. Ayan. Ayan, malinis ang loob. Okay. AC/DC Bluetooth amplifier, video okay. Ayan. Ayan. Malinis na yung ating pagka-wiring. Diamond lock na lang. Yun yung Bluetooth amplifier natin nasa unahan mga idol. At kung lalagay tayo ng another ampli, pwede Another pa kinuha. dito. Yan, lalagyan natin ng player dito. Tapos, Diamond lock.
Ayun mga idol, ito yung ating video okay na 6 inches yung kanyang speaker. Tapos nilagyan siya na nilagyan natin siya ng player Junior 2. Ayun, pag naka 220 siya, ayan, pwedeng paganahin mga idol yung yung ating player. Tapos dito natin siya in-input. Ayan, ito po. Ayan. At yung atin naman kapag siya brown out, ayan, yung dinemo natin kanina, dito yung 12 volts niya. Bali ang gagana niya mga idol para diretso yung ating karaoke, 12 volts. Tapos bluetooth sa cellphone lang mga idol, tuloy pa rin ang kantahan. Ayan, ito naman kapag ganitong setup at naka 220 yan mga idol. Ayan, may kasi yung player niya gumagana. Yan yung gumagana. Ayan. 3, Ayan. 5, 2, 5. Ayan. Tapos play natin. Okay po yan sa player. Ayan. Ganon din po siya mga idol. Napakaliit nga lang. Ang kakaibahan nito mga idol, AC/DC po siya. Ayan yung ayan. Diba? Bali yung ginawa po nating amplifier mga idol ay yung kit niya na Bluetooth with amplified na yan mga idol. Ay, ito na mga idol, na finished product na po natin yung ating AC/DC na video okay with Bluetooth yan mga idol, with LED light. Ayan. Saglit at papasample natin yung ating Bluetooth. Ayan. Ayan, sasampulan natin sa Bluetooth mga idol. Actually ito lalagyan pa natin ito mga idol ng player Junior 2. Ayan. Ayan. Kukunik natin, kukunik sa Bluetooth. With LED light, AC/DC. Ayan po yung ating supply. 12 volts, 24, 220. Ayan. The Bluetooth device Yan. is ready to pair. The Bluetooth device is connected Ayan, nakakonect na successfully. mga idol. Yan mo sa video okay, video okay. Air supply. YouTube, ayan. Yung YouTube natin. At ito yung ating microphone. Check, check. Hello, check. Mic testing, hello. O, diba? Check, ayan, air supply. Video, karaoke. Midley. Ayan o, midley. Check, check, mic. Diba? Kung 12 volts lang, edi meron kayong video okay. Ayan o. Ayan, dito lang yan sa Jigs Jam TV. O, kantaan mo. Kanta mo na.
close again to you. But for now, your voice fading out. Oh, I miss you, I miss your love. And all the days that pass me by so slow. Ayan, testing lang po yan, testing. Oh, the emptiness inside knows all around, and there's no way out. I just thinking so much of you. There was never any doubt. I can wait forever if you say you'll be there too. I can wait forever if you will. I know it's what you know to spend my life alone with you. Okay. Ito mga idol, tapos na yung ating Bluetooth AC/DC video, okay. Ayan. Ito yung ito na. Pwede siya sa 12 volts, 220. Ayan, dinayari ko na yung sa likod mga idol. Pause mo nga muna, pause. Yan. At pinose muna natin mga idol sa Bluetooth, sa cellphone. Ayan, yung input nito mga idol, dinayari ko na doon sa likod. At dito na yung ating on-off niya sa likod. Ayan, dinayari ko na yan mga idol. At susian natin, susi. Ayan po, ayan yung wiring natin. Dinayari ko na siya doon papunta sa board. Ayun po. Ayan, napakalinis ng loob yan mga idol. Pwede siya ang 220, ayan o, 220. Ngayon titistingin naman natin siya sa 12 volts. Ayan. Kapatay natin yung ating 220. Ayan. Bubunutin natin siya. 220 volts. Ayan. Wala na. Plug on. Ito yung ating power supply. Kumuha tayo ng supply doon mga idol sa ating LED. Ayan. Ito siya. Papasok natin siya sa 12 volts. Ayan. Operated na siya mga idol. Device is ready to pair. Ayan. The Bluetooth device is Kahit connected battery lang successfully. makakapag-video okay kayo basta yung may cellphone. Ayan. I-connect natin siya. Ayan. Ito yun. Paki-on na nga. Ano? Ayan. Ayan na mga idol. Yan, saba. Yan. Yun. Ayan na. Okay, operated na naman siya, yung mga idol. 12 volts. Ayan. Check. Ayan. Kahit brownout, basta may 12 volts ka, pwede na tuloy ang kasiyahan, idol. Ayun, at ito na yung finished product natin mga idol, 12 volts ang supply. Ayun mga idol, at hanggang sa muli, shout out sa ating mga subscriber dyan. At ito na yung ating AC/DC na video okay, Bluetooth. Ayan. Kahit wala tayong kuryente, ayan, makakapag-tuloy ang kasiyahan. Ayan. Hanggang sa muli mga idol.
ka niyan, 6 inches. Ilang dangkal lang yan, ilang dangkal. Ha? 2 kalahating dangkal. Wala pa.